pag-uusapan natin sa video na to ay yung about sa sign conventions natin sa vectors. Okay, so when we talk about vectors, vectors are with magnitude and with direction. So if we are direction, kailangan nating i-identify kung ito ay pakanan, pakaliwa, pataas, pababa, patras o paabante. Kailangan na, kasi direction, importante yung orientation natin sa direction. So sa mga nakikita nyong pictures, yan yung parang tinatawag nating right hand rule, or parang magkaroon tayo ng unified reference in how we declare direction ng mga vectors. Okay? So dun muna tayo sa 2D, no? So sa 2D, i-represent natin siya as gagawin kong x to, kulay blue. The x, then ito naman ay y. Okay? So ibig sabihin nun, if a vector is directed towards right, so if a vector towards right, ibig sabihin yan siya ay directed positive towards x. Pag naman sinabing ito ay pakaliwa, so yung vector na yan is directed to the left kasi negative siya, kaya siya directed to the left. Okay? Pag naman sinabi natin na yung vector is pataas, so ibig sabihin nun positive siya sa y kasi directed siya pataas. Okay, so kailangan lang natin ng unified reference. Then pababa, negative siya. Okay? Ngayon, patras paabante, kaya tayo nagdadagdag ng additional convention or additional axis. So that is tinatawag nating Z. Okay? Kulay magenta. So para mas ma-imagine natin yun, kaya nga natin meron akong drawing dito or meron akong picture ng sarili kong kamay kung saan pinapakita ko gamit nung kanang kamay natin. Pag pinosisyon natin yung mga daliri natin sa ganyang pamamaraan, makikita natin na yung direksyon ng hinlalaki at hintuturo, pati na rin ng hingit ng daliri. Hindi ko alam kung tawag. Hintuturo, hinlalaki, hinlalato. Okay, nung hinlalato sa gitnang daliri natin, yun yung positive direction. Okay, so yun yung pang reminder natin every time that we are declaring direction regarding vectors. Okay, so ganyan siya. So every time na kapag nag-declare ako ng vector, na halimbawa is meron tayong vector A na nag-travel ng 3i plus 4j plus 7k. Ibig sabihin ng I towards K, J towards Y, K towards Z. So ibig sabihin yan, kailangan niya mag-travel ng Kailangan 3 positive papunta sa kanan or papuntang positive x direction. So 1, 2, 3. 3 steps pa kanan. Then sa J naman, 4 steps pataas. 1, 2, 3, 4. Then kay K naman, kailangan niyang umabante papunta sa positive Z. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So ito siya. So para mas ma-imagine natin siya, ando ko lang. Kailangan parallel. So parang man dito siya banda. So parang i-imagine natin siya na kanan, taas, atras. Okay, so parang ganyan yung magiging location niya. Okay. So yung kanyang final vector is from the origin papunta dito. Okay. Bilang natin makita or ma-imagine. So parang ganyan. Okay. So next naman ay B. Halimbawa, ando naman natin. Paano naman kung negative yung iba? So ibig sabihin nun is magta-travel ng pakabila yung isa. Halimbawa, negative 3. So 1, 2, 3. 3 steps pa atras. 1, 2, 3, 4. Then 4 steps pataas. Then 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So 7 steps. So ito yung final location niya. Okay?
So, ibig sabihin nun, kailangan niya mag-travel from the very beginning, sa origin, papunta dito. Nakaslope siya in 3D. So, ganun siya. So, yan yung example natin for vectors, no? So, importante yun para mas ma-identify natin yung location ng vector natin. Kung paano siya nakaslope pa kanan, pa kaliwa, pa atras, pa abante. So, that is how we do it. Ngayon, paano naman kapag may rotation? Okay? So, pag may rotation, so makikita natin ulit sa drawing kasi mayroon siyang probability na mag-rotate eh. Okay? So, may probability siya pwede siyang umikot o hindi. Depende kung paano yung orientation ng ating force. So, yung kamay natin is i-clench lang natin katulad doon nakikita natin sa picture. Then, gamit yung ating sign convention, gamit ng ating right hand rule. So, itututok lang natin yung kanang kamay natin, yung hinlalaki sa kanang kamay natin, papunta sa positive x direction. Yun yung pangalawang picture na nakikita nyo. So, ngayon, kung yun yung location yan, so ibig sabihin nun, yung positive rotation orientation yan is, halimbawa, igagawin natin siyang front view. So, yung picture na yan is 3D view. So, parang gusto natin gawin siyang flat view para mas ma-imagine natin. Ganito. So, yung X is papunta sa atin. Paharap sa atin. Y is pataas. Then, yung Z, pakaliwa. So, based dito sa right hand rule, so, kumbaga, yung kamay mo nakapatong dyan sa salamin or nakapatong dyan sa screen nyo. Patong nyo dyan yung hinlalakit na nakaturo sa iyo. So, ibig sabihin nun, ang magiging rotation ng iyong moment, yan, positive yan. Yan yung positive convention natin. Okay? So, halimbawa, baliktarin natin, no? So, same pa rin. Halimbawa, binaliktad mo. So, pabaliktad naman yung tingin mo. So, mangyayari, ganito. So, pag pabaliktad naman yung tingin mo, yung likod ng kamay mo yung tinitignan mo. So, ang mangyayari naman, sa palayo sa yung hinlalaki, nakaturo sa palayo sa yung hinlalaki mo. So, lumalabas na yung rotation positive mo. Instead of counterclockwise, this is counterclockwise. So, ito naman magiging clockwise. Okay? So, ganyan siya. Yan yung positive mo. Okay? I hope hindi kayo nalito doon. So, ganyan mo siya i-imaginein. Okay? Ngayon naman, kapag naman ang rotation mo is with respect sa y-axis, may rotation ka with respect sa y-axis, kapag ito-drawing natin yan in flat view or in 2D view, so ito-drawing natin yung x. Okay? So, drawing natin yung x pataas. Okay? Then, drawing natin yung y or yung z pala, pakanan. Okay? Kung titignan mo siya pataas, no? Kung titignan mo siya pataas, or pag tinignan mo siya ng papunta sa'yo, alright? So, yung x mo, pababa. Okay? Nakaturo sa'yo yung kamay mo, na parang, kumbaga, parang ikaw, parang ganun. Ito yung Z, ito yung X, then yung Y nakaturo sa'yo. So, yung rotation basically is yung rotation na tinuturo ng daliri mo. Okay? So, ito yung rotation na tinuturo ng mga daliri mo. So, yan naman yung convention natin or positivity convention natin for M, Y. Kapag naman baliktad yung tingin mo, pabaliktad, so, syempre, ang magiging itsura niyan is pababa yung X, pakanan naman yung Z. Okay? So, yung rotation mo dyan is pakabila na. Ito na yung positive. Okay? MY. Kapag naman ang pinag-usapan natin, ito namang kabila, para maintindihan naman natin yung positivity sa Z direction. So, itututok natin yung hinlalaki natin sa positive direction ng Z.
So kapag titingnan natin sa 2D view, so lumalabas na, halimbawa, ito si X, ito si Y. So ang rotation natin sa Z ay pag ganyan. MZ, positive. Okay? Ngayon, kapag binaliktad naman natin ang tingin yan, so ibig sabihin nun, hindi siya laging counterclockwise, hindi rin siya laging clockwise. So pag binaliktad natin yung tingin, papunta naman dito yung X. Baliktad yung tingin, no? Patalikod. So Y. So yung rotation ng Z mo na ngayon dyan is papunta na dito. Okay? Pag ganyang rotation. So M, Z, positive. So yun yung sign convention natin, no? So yan yung magtatakda ng positivity. At yan yung lagi natin titingnan. So every time na we want to know if it is positive or negative, so gagamit tayo ng right hand rule. Okay? I hope na gets natin yon. So see you sa next video.